idol. And kung bago lang po kayo sa aking channel, subscribe na kayo guys. At kalimpangin nyo po ang kampana para po ma-notify kayo sa mga bago kong video. And guys, today mag-unboxing po tayo ng GoPro accessories. Yan, isa pong wireless microphone system. Ito po ay ceramic. Ayan, at saka isang anong tawag nito? Headlight. Headlight? Hindi pala headlight. Tawag nito LED light. Ayan guys. So tara, umpisa na natin guys. Antena niya guys. Mic. Ito rin yung clip. Ito yung parang ano niya, wireless microphone. Ayan. Next, ito po. Ito po yung LED light na ginagamit ko sa GoPro. Iba-ibang klase kasi yung LED light. And ito po ay waterproof video light. And ito po siya. So ito i-open lang natin ito. Alright. Nandito po yung battery. Ayan. So rechargeable. Ayan. Tingnan muna natin guys. Guys, ito na yung ating GoPro accessories. Ayan, pwede natin magamit ito underwater.
At ito naman ay wireless, 60 meters away. So, pwede natin gamitin to. Ayan. So ngayon guys ay assemble naman na natin ngayon sa ating GoPro. And guys, ito yung ano niya, yung mic niya. So dito natin siya ilalagay. Ayan guys. So ito naman guys, sa GoPro rin ito. So ilalagay natin itong battery. Ayan. Meron siyang tatlong klaseng light. Yan, full light lahat. And then, ito, and next, and then, yan. Okay, tapos ito guys, ilalagay na lang ito dito. Ayan. Ito pa guys. Yan. Bali, ito yung charger niya. So, ito, hindi ko pa alam kung gagawin dito. Tingnan natin kung ano ito, wala naman. Okay, ito extra na siguro ito guys. So, ayan, assemble na natin. Dito, na-assemble na to guys, pero try na natin dito sa ating GoPro. Ayun oh. Ito guys, actually meron akong nabiling mic dati, itong GoPro. Naalala nyo dun sa isang unboxing ko. Ang problema kasi nito guys, is nung ginagamit ko siya, nalaglag. Ngayon yung stand niya rito, meron siyang stand dito, nabali siya kaya itinali ko siya rito. So ngayon bumili ako ng panibago na wireless na siya. Ito gagamitin na lang natin to sa iba. Ayan guys, so ayan. Gagawin natin dito guys, ito. Actually kahit saan naman ito eh. Pwede dito sa baba, pwede rin dito sa taas. Ayan. So, ang gagawin natin, itatry natin siya dito kung pwede. Okay. Ayun na. Hindi pala pwede guys. So, ito, tatanggalin natin to. Ayan. Ito nga pala guys, ulan C. Panto dati yung sa isang unboxing ko nabili ko na to at sa isang adapter. Ito adapter na para sa mic niya. So yan, i-connect niya siya diyan. Ayan. Pwede mo rin siyang i-direct guys. Itong wireless, pwede mo rin siyang i-direct dito kahit hindi mo na kailangan tong adapter. Pero nandito na siya. Ayan, nandyan na siya. So, okay na yan. Gamitin na lang natin siyang ganyan. Ito guys.
And then, eto guys, gagamitin natin siya. Ikot lang natin. Eto guys. Bali dito sa ibabaw niya guys, yung light, meron siyang clip dito. I-click mo na lang. Ito siya guys. Yan. Ito yung clip niya. So dito mo ilalagay. Lagay mo na natin ito guys. Balang kasi guys, pagka may light ka sa gabi, lalo na pagka nagabihan ka, kaya malinaw ang pagkano mo. Lalo na pag madilim, kailangan mo ng light. So, hindi ka nagagamit ng mga flashlight o ano. At least meron ka ng dating nakakabit ng ilaw niya. Okay. Then ito guys. Ito. Dito lang natin nakakabitin guys. Ito. Yan. Pwede rin siyang ganyan. Yan. Pero much better kung ganito. Kasi yung volume niya guys, nandito yung volume niya. Okay. Guys, nagpapakit lang yung volume. Ayan guys. Nandito yung volume niya. Tapos yung power, dito yung power of frequency. So may frequency yan na kung anong channel. So ito lalagay natin sa frequency B. Kaya nakalagay tayo sa B. So on natin. Kaya nag-light na siya guys. On na natin ito. Kaya nag-light na. Tapos connect na natin itong out audio dito sa ano niya, dito sa pinaka-mic niya. Ayan. Okay lang naman guys kahit magkabalik-balik na kasi parehas naman siya ng plug. So yan, tinitignan lang natin yung magandang angulo, si Boy Angulo. Ayan, angulo na ano. Ayan guys. Tapos ito guys, bali iipit mo na lang siya dito sa baywang. Yan. Tapos dito na sa damit to. Umaabot siya ng ano ng 60 meters. So ayan guys, ayan ayan. Pwede nang gamitin guys para sa ano panggabi. Yan, may ilaw ka na. Yan, hindi pa natin kasi makikita si maliwanag yan. So guys, ito na ang ating GoPro accessories wireless microphone and LED light for GoPro. Yan guys. Yan, maraming salamat. Sana po inasiyahan kayo sa ating unboxing. At maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang suporta guys. Maraming salamat. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, subscribe na po kayo and ring the bell po para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga video. Ayan. So guys, meron na tayong gagamitin. Maraming salamat. God bless.